mga Inyans, yan po si Bro Roger, mga Inyans. Ayan. From ano yan, Dumaguete. Dumaguete ano no? Dumaguete? Negros na yun. Ah, Negros. Saan ka sa Negros? Saan Negros? Sa Escalante. Escalante. Ay, Escalante yun. Ano yun? City yun? City? Yes, city. Ano katabi niyang bayan to? Ha? Ano katabi ng bayan ng Escalante? Kapulot. Bacolod. Boundary ng ano to? Boundary ng, ayan, ginagawa niya ng ano? Nakatakan. Ano to? Ano to do? Motorized do? Ayan, ayan, motorized. Ayan, motorized yan, oh. Yung pinapagalaw niya yung ano? Yung ito. Ayan. Pwede yung remote ano sa pag sabit ng kortina. Ayan, magaling yan si Bro Roger. Shout out sa kanya. Okay mga Inyans. Shoutout sa vlog mo, bay. Shout out sa mga Escalante dyan sa boundary ng Bacolod tsaka ano, Dumaguete. Ayan, mga Bisaya dyan, shout out. Ayan. Okay mga Inyans. Si Bro Roger. Ayan, magawa siya ng ano, motorized na ano, yan, oh, para sa Cortina. Cortina. Okay mga Inyans, bye bye.